Hello. Good morning, guys. This is Sol La Canaria again. Guys, ituturo ko sa inyo ngayon sa video na to is yung topic natin ngayon is kung paano natin kunin yung profile link ng Facebook natin, yung mga post link, paano kunin yung messenger link. So, tatlo yung natin ngayon, yung sample natin ngayon, no, kung paano natin kunin yung mga links. Okay, so ang una nating i-tackle ngayon, guys, is yung paano kunin yung link ng Facebook profile natin. Okay, so puntahan natin yung Facebook ko, guys, para makita nyo, no. Ayan, hanapin ko muna. Ayan yung Facebook ko, no. So, yan yung Facebook ko, guys. Okay, yan yung Facebook profile ko. Okay, yan yung Facebook profile ko, guys. So, paano natin kunin ang link? So, ito lang, guys. Nakita mo yung nakita nyo yung tatlong dots dito sa gilid. So, i-click mo lang siya. No, pag click mo sa kanya, ma-redirect kayo dito na area, guys. Hanapin mo lang yung copy link to profile and then click. Okay? Link to profile copied. So, na-copy mo na siya, no? So, i-save natin siya sa messenger mo. So, check natin. Okay? So, anyway, tandaan nyo tong Facebook ko para, makita nyo na talagang working siya. Okay? So, punta tayo sa messenger. So, i-save natin siya doon. So, dito yung messenger ko. So, i-save ko siya. Ito yung link na kinuha natin, no? Kinapin natin. So, i-paste mo lang siya dito. Ayun. So, ayan na yung Facebook link ko, no? Facebook profile link. So, i-click ko siya, guys, ha? Check natin. Ayan. Ayan siya, di ba? Ayan yung Facebook profile ko. Ayan. So, ganun lang, guys. Okay? So, next is, kunin natin yung link ng messenger natin. So, click natin yung messenger. Yan. Asan ba yun? Saglit. So, ito yung messenger natin, di ba? Ito yung messenger ko. Okay. So, paano kunin yung link? So, kung nakita nyo sa taas, guys, may chat nakalagay, yung malaking chats. Then, tapos sa gilid niyan is yung picture ko, di ba? So, i-click mo siya. Then, click mo siya. And then, ayan. Ayun na yun, guys. So, hanapin natin yung link ng messenger ko. So, dito mo siya makikita sa username. Nakikita mo, username ang nakalagay. So, ayan yung link mo. Pindutin mo lang siya. Okay? Ayan. So, copy link. Click mo yung copy link. Diba may lumabas na edit username, copy link. So, yung copy link ang i-click mo. Okay? Ayan. So, i-save natin. Ayan. I-save natin dito. Kung saan mo siya i-save, i-paste mo lang dito sa messenger mo. Ayan. So, ayan siya, no, diba? So, i-click natin. Check natin, no. Ayan yung messenger ko, guys. So, pwede kayong mag-message dyan. Dito kayo no. So, again, last topic, guys, is paano natin kunin yung link ng post. Punta na naman tayo sa Facebook ko. Saan ba yun? Saan ba yun? Ayan. So, hanap tayo ng sample dito, guys, no, sa isa sa mga post ko. Okay. Ito. Ito na post. Okay, yan na post. Ano ba yung post na yan? Learn it here from my tutorial. Ano to? How to download images from Google Chrome using mobile. Oy. Okay, so paano natin kunin ang link sa post na to? Simple lang, guys. Nakita nyo yung tatlong dots sa gilid, i-click mo lang siya. Ayan. Tapos ma-redirect kayo dito na area, i-click mo lang yung yung copy link, okay? I-click mo lang yung copy link sa bandang dulo. Twink. Ayan. So, again, i-save natin sa messenger para ma-check natin, no? And ding. Saan ba yung messenger? Layo ng messenger ko, ayan. So, i-check natin. So, dito ako nagsisave. Okay, ayan. I-paste natin dito, guys. Ayan. Ayan yun, diba? Ayan yun. Ito yung link na kinuha natin. I-check natin siya.
Okay. Ayan siya lumabas. So, you want another one? So, ayan. Dito tayo. Sa mga sexy na mga, dagang-dagang. Ang dami kong, dito guys, mga tinuturo. Ito siya. Kuha na natin ng link tong post na to. Again, click the dots, the three dots sa gilid, and then click the copy link. Ganun lang siya kasimple guys, no? So, that's all for this video guys. So, anyway, bago ko tapusin ng video na to guys, igala mo ko muna kayo doon sa, sa Facebook, sa YouTube channel ko, no? Para makasubscribe din kayo guys, kasi marami pa akong videos na i-upload, incoming videos guys. Ang dami niyong matutunan. So, ito, para makita niyo yung ito yung Facebook channel ko guys. Souls channel ang nakalagay, no. So i-subscribe nyo lang siya, i-click nyo yung subscribe, ito i-click nyo siya, tapos may lalabas dyan na pag click mo sa kanya, so may makita ka dyang maliit na bell. So i-click mo lang siya guys, para every time na magpo-post ako guys, mano-notify ka, no. So marami pa akong i-upload na mga informative videos guys, no. So siguradong makakatulong to sa iyo, lalong lalo na kung online marketer ka, no, na mahilig kang mag-post ganon. So kung beginners ka pa guys, so yung mga content ng videos ko is makakatulong sa iyo kung beginners ka pa na nagpo-post, online marketer, mga ganon ba, basta ganon. So anyway, turuan ko pala kayo guys. Pagdating nyo pala dito sa sa YouTube channel ko guys, i-click mo lang tong playlist. Diyan nakalagay yung mga yung mga informative videos ko guys, na nagtuturo, no, nag-guide, tutorial na gina-guide ka kung paano gawin. Dito nakalagay sa playlist. I-click mo lang siya, then pag click mo sa kanya, i-click mo tong information provider, click mo lang siya. Kung nakita nyo, may 28 videos akong in-upload dyan. Lahat ng yan ay mga yung nag-guide sa'yo, no. So kung i-click mo siya, yun ang makikita mo. So I hope na marami kang matutunan sa YouTube channel ko guys, no. So then abangan mo yung mga upcoming videos ko guys. Marami pa akong ipopost. Okay, thank you for watching guys. Again, this is Sola Canaria. See you again in my next video guys.